So ayan guys, pag na-download na po natin, punta na po tayo ng files at hanapin lang po natin yung dinownload natin. So ayan guys. So yung password guys nasa video, huwag lang po kayo mag-skip. I-extract lang natin yung files na dinownload natin. Then pag na-extract na natin, punta na po tayo kay VPN. So ayan, kung wala pa kayo nyan guys, pwede kayo mag-download sa Play Store. So ayan, i-clear data ko lang muna. Tayo sa taas, sa tatlong tuldok na yan, configuration option. Hanapin lang natin guys yung dinownload natin. Punta lang po tayo sa download.
If you enjoyed this video, don't forget to like it. And if you want to see more Drop My Life videos, subscribe to our channel. See you in the next episode.